Isa sa mga paboritong pagkain ng Pinoy ang fried chicken. Ang gagawin natin ngayon ay isang simpleng version pero hindi mo sukat akalain kung gaano ito kasarap. Sa kulay pa lang magugustuhan na ito ng mga bata. Ketchup fried chicken. Pagsamasamahin muna natin lahat ng mga ingredients. Unahin na natin ang 1 kg chicken wings. Isunod ang 8 cloves of garlic na minins ng maliliit. Isunod na ang 1 medium size na chinap na onion. Magdagdag tayo ng 1/2 cup na soy sauce. Ilagay na rin ang 1/4 cup na vinegar. At pagkatapos noon, maglagay tayo ng 1 cup na ketchup. Ilagay na rin natin ang 1 teaspoon na salt, 1 teaspoon ng ground peppercorns, at ang 2 piraso ng dahon ng laurel. Tatakpan lang natin to at isisimmer natin to for about 10 minutes. After 10 minutes, balikan lang natin at haluin para maging even ang kulay ng ating wings. Guys, ang cooking time ng ating chicken wings ay maximum 20 minutes lang ha. Huwag i-overcook para hindi ito tumigas. Guys, kung kayo ay bago sa ating channel, mag-subscribe na kayo at huwag nyo na rin kalimutan na i-click yung bell button para sa mga updates. Ang kabuang listahan ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito. Kapag nahalo na ito ng maigi, tatakpan lang natin muli at isisimmer natin for another 10 minutes. Ayan, at mukhang naluto na ang ating chicken wings. Ililipat lang natin muna ito sa strainer para mag-drain at pagkatapos noon, pwede na tayo magprito. Sa isang maliit na pan, maglagay tayo ng 2 cups of cooking oil at hayaan natin itong uminit. At since mainit na ang mantika, pwede tayo magprito. Guys, dahil ketchup ang ating isa sa mga ingredients at medyo matamis ito, kapag pinrito mo na ang manok, madali itong masunog. Kaya ang pinaka-maximum na pag-fry ng ating chicken wings is only 1 minute.
Sa isang saglit lang maluluto na ang ating fried chicken. Kaya guys, i-ready nyo na ang yung sandamakbak ng mainit na kanin. Oh, siguradong mapaparice pa more ka dito guys. Presenting ang ating ketchup fried chicken. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today, at kung nagustuhan nyo po ang ating recipe, just don't forget to like and share sa inyong mga friends and relatives. At kung meron kayong mga suggestion or recipe request, just comment down below. Si Jeff Simon po ito, at muli maraming salamat po sa panonood.